Ang kautusan ni Skip Moen. Kapag hindi ninyo sinunod ang lahat ng utos sa aklat na ito at hindi niyo iginalang ang kahanga-hanga at kakilakilabot na pangalan ni Yahweh. Deuteronomio 28:58. Kapag hindi ninyo sinunod. Ang email na natanggap ko mula sa isa sa aking mga mambabasa ay nagpakita ng tunay na pag-aalala. Ibig mo bang sabihin na ang lumang batas ay hindi papatay, na tayo ay nakatali pa rin sa mga bagay na nasa ilalim ng lumang batas bago ito ipinako sa krus? Tayo ngayon ay namumuhay sa ilalim ng bagong tipan. Tama? Tanong ng sumulat. Hindi niya maisip na tayo ay nakatali pa rin sa mga utos na ibinigay sa Israel noong napakaraming siglo na ang nakalipas. Itinuro sa kanya na ang batas ay ginawang walang bisa sa kamatayan ni Kristo, na ito ay pinako sa krus. Kung tutuusin, hindi ba sinabi ni Pablo na wala na tayo sa ilalim ng batas? Patay na tayo dito? Karaniwan para sa mga Kristiyano na magsalita ng ganito, na nagsasabing naputol na ang ating ugnayan sa mga ugat ng lumang tipan dahil tayo ay namumuhay sa ilalim ng bandila ng biyaya. Maraming tao ang nalilito nito at mayroon itong ilang kalunos-lunos na kahihinatnan. Paano nasabi ni Jesus, "Hindi ako naparito upang ipawalang bisa ang kautusan, kundi upang tuparin ito"? O magpahayag na hindi lilipas ang kahit na ang pinakamaliit na bahagi ng kautusan hanggang sa lahat ay matupad? Akala mo ba na ang ibig niyang sabihin ay hanggang sa siya ay mamatay? Iyan ba ang lahat ng kailangan ng Diyos na matupad? Paano siya magtuturo mula sa kautusan? Humango ng mga pangangatwiran mula sa kautusan at ituring na may pananagutan sa kautusan ang kanyang mga tagapakinig. Kung alam niya na hindi na ito naangkop, sasabihin ba natin na ang katangian ng Diyos na inihayag sa kautusan, sapagkat ang kautusan ay isang pagpapahayag lamang ng sino ang Diyos, ay nagbago? Kung iniisip mong patay na ang kautusan, paano mo malalaman kung paano mabuhay sa ngayon? Upo ka lang ba at hintayin ang Diyos na bigyan ka ng isang salita? Kung ngayon ay namumuhay ka ayon sa Espiritu, hindi sa kautusan, naniniwala ka bang hindi sinusuportahan ng Espiritu ang katangian ng Diyos na nagbigay ng kautusan noong una? At kung hindi na naangkop ang kautusan, alin sa 10 utos ang handa kang itigil? Alin sa mga iyon ang hindi na mahalaga? Hindi, mga kaibigan. Si Jesus ang ipinako sa krus, hindi ang kautusan. Si Jesus ang namatay, hindi ang kautusan. Ang dahilan kung bakit sinabi ni Pablo na tayo apatay na sa kautusan at ang kautusan ay wala ng kalalabsan ay hindi dahil sa ang kautusan ay walang bisa. Ito ay ang mga kahinatnan ng batas ang siyang ipinagwalang bisa. Tinanggap ng Diyos ang sakripisyo ni Jesus bilang kapalit natin upang hindi na tayo mapasa ilalim sa sumpahan ng mga kinakailangan ng kautusan. Hindi ibig sabihin nito na ang kautusan ay napawalang bisa. Ibig sabihin nito na ang parusang nararapat sa akin sa ilalim ng kautusan ay napawalang bisa. Ngayon, malayo na akong sundin ang kautusan. Sinasabi ni Jesus na siya ay dumating upang punuan ang pagpapahayag ng Diyos sa kautusan. Tinupad niya ang kautusan sa pamamagitan ng pagbibigay ng kumpletong pagpapahayag ng kahulugan nito, hindi sa pamamagitan ng pagsasantabi nito. Bago ka tumakbo at sumali sa isang sinagoga, tandaan mo na ang Diyos ay nagbubunyag ng kanyang sarili sa mga tao. At ang lahat ng tao ay produkto ng panahon, kultura at mga pangyayari.
Kaya ang ilan sa mga levitikal na panuntunan para sa pamumuhay ay maaaring hindi na naangkop ngayon na mayroon tayong pampalamig at mga antibiotiko at pasaporte. Ngunit, hindi ibig sabihin nito na itinakwil na ang lahat ng kautusan. Ipinahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa mga Hudyo para sa isang layunin. Makabubuting pag-isipan nating maigi ang kanyang pinili. Kapag sinabi ng Diyos na kapag hindi ninyo sinunod, imlotishmor, seryoso ang Diyos. May mabigat na kahinatnan ang paniniwalang hindi na mahalaga ang mga tagubilin ng Diyos para sa ating buhay. Ang parirala ay literal na nangangahulugang hindi binabantayan, iniingatan, pinangangalagaan o inaalagaan. Pinalaya ka ni Jesus upang maging masunurin na alipin ng Diyos na nagtataguyod ng kautusan at kaayusan. Hindi kanya binigyan ng pahintulot na baliwalain ang katangian ng Diyos. Ginawa lang niyang posible para sa iyo na tumayo sa harap ng trono at sabihin, "Narito ako, Panginoon. Ano ang nais mong gawin ko?" Ngayon huwag kang matakot. Walang sinuman ang makakamit ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanilang sariling gawa. Ang pagsunod ko sa kautusan ay hindi kailanman nagdudulot ng biyaya mula sa Diyos. Hindi iyan ang layunin ng kautusan. Ngunit, ang iwaksi ang kautusan dahil hindi ito makapagligtas sa akin ay hindi makatwiran. Ito ang aking patnubay sa pamumuhay pagkatapos akong maibalik sa pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng biyaya. Hindi kailanman nagbago ng isip ang Diyos tungkol sa kung paano tayo dapat mamuhay. Bakit siya kailangan magbago? Tama ang kanyang salita noon, tama rin ito ngayon.